everyone! Good morning! Welcome to another vlog! Ayan ang bata, bagong gising! Abe? Say hello everyone! Say hello everyone! Hindi na gaanong malamig dito sa amin guys, pa-summer na! Ayan. Kami lang po ni Babure dito sa house. Ano ba? Tayo lang dito sa house, anak ko. Ha? Yan, aray ko. So, lakad-lakad lang. Ababo. Si Ama nag-work guys. Nagtanim sila ng palay. So, ito yung mustard seed na nilinis ni Ama. Hinugasan niya guys ng tubig. Tapos, sa kanya ibinilad dito. Kaya kung nakikita nyo guys, may kumot na nakalagay para matuyong-matuyo siya bago dalhin sa machine para ipapress para gawing oil. Yan. Bali isang sako pa lang to guys. Yung isang sako nandun pa sa loob. Isang sako pa lang yung nilinis ni Ama. Bali nilinis niya to kahapon. Ngayon binababad. Ngayon pinatutuyuan niya na. Yan. Ito may kumot. May bedsheet na nilagay. Bali mga dalawa, ganyan. 2 hanggang 3 araw. Basta malakas ang araw, ganyan. Matindi ang sikat ng araw. 2 to 3 araw, tapos pwede na siyang ipapress sa machine para maging mustard oil na. So, natural siya. Walang halo kahit na ano. Kaya sinasabi nila healthy. At saka ito din guys, yung oil din na to yung ginagamit nila pang massage sa baby. Ganyan. Pang massage. Pang luto. Ganyan. As usual guys, nandito kami sa may likurang bahay. Ayun yung mga goat namin. Si Ama, umalis siya kanina after kumain ng agahan. Nagtanim sila ng mais. Doon sa kay Barkama bang tawag doon, kay Tolmami. Yung unahang bahay dyan sa may harap, sa unahan namin. So nagtanim sila ng mais, tumutulong siya na magtanim ng mais sa kanila. So wala si Ama, kami lang dito sa bahay at saka si Baba. Ito yung tinatrabaho ni Baba kaninang umaga, yan. Pero dahil nga matindi ng sikat ng araw, nagpahinga na siya. Bali, ito yung kung saan nila binhi guys. Ano yan? Palay. Magpapabinhi sila ng palay para ipapangtanim dito. Ayan. Ipapangtanim sa part na to. Palay. Ayan. So, tutubigan to. Kapag natapos na yan, tutubigan na yan. Para ilagay dyan yung palay. Ipapabinhi. Magpapabinhi ng palay. And this one guys, natuyo na yung dahon. Yung bulaklak niya na yellow na kinuha ko last time. Kasi nag-i-start na siyang magkaroon ng seeds. Yan. Kukunin din to guys. Pag natuyo to, tatanggalin din yan. Kasama yon sa mustard seeds. Tuyo na. Nagkabunga na siya. Kabunga na. Pero ang ganda talaga ng flowers niya guys. Yellow ba? Ayan. Ang tahimik dito sa amin. Kasi may pasok ang mga bata. Wala ka talagang maririnig. Sarap lang mag-relax. Nakaka-refresh ng mind. Nakaka-refresh talaga ng mind guys. Yan. Mga medyo busy-busy ang mga tao.
tanim-tanim ng palay. Tanim-tanim ng mais. Yan. Ano bang tinatanim nila this season? Mais lang at saka palay. Tahimik guys, no? Nakaka-refresh. Minsan ang sarap tumambay kapag ganitong ang tahimik. Ayan pala guys, nabanggit ko ba sa inyo? Kaya kapag summer sa amin, maraming lamok. Maraming langaw. Ayan guys, poultry yan. Diyan kami bumibili minsan ng itlog. 1 tray ng itlog, mas mura kaysa sa tindahan. Poultry yan guys, kaya maraming langaw dito sa amin. Tingnan nyo, ang lapit lang. Sa may likuran lang namin. Pero ang ganda ng panahon, ng aliwalas, ng kalangitan. राजू भैया सोह्रमा ओर्लेर मिल्नुहोस् पाइयो भनेको बोलाएर नगरा What kind of fish is that? Oh, I don't know this kind of fish. Who will cook? Okay. कसरी किलोको 15, 100. 1 किलो हालिदिउँ न फ्राई कराई चाहे सेकंड मिला के दे दो ना रे 300 Bali galing kami sa doktor guys. Pina-check up namin yung mata ni Babu kasi namumula. So binigyan kami ng drops para sa eyes niya. And dumaan na rin kami dito para bumili ng isda. Ayan guys, tignan nyo, namumula. Eyes ni Babu. Fish for dinner. Okay guys, so nandito na kami sa bahay. Ayan ang bata. Bumili na rin kami ng vegetables namin. Upo, cauliflower, broccoli. Kasi mura na lang siya guys. 40 yata, 40 per kilo na lang ng cauliflower at saka broccoli. So, bumili na rin kami. And, of course, eggplant. Kasi magprepare ulit ako ng eggplant tomorrow. And, ano pa ba? Yun lang. Yun lang yung vegetable namin. Upo, broccoli, cauliflower, eggplants. And of course, tomatoes. Yun lang yung nabili naming vegetables. And yun nga, bumili kami ng isda, pang ulam namin. So, si Asis ang magluluto ng food namin for tonight. And ito, kapapalit ko lang. Nasaan ang bata? Ayan. Kapapalit ko lang ng kanyang diaper kasi akala ko nagpupo siya, hindi pala siya nagpupo. So, balikan ulit namin kayo later, guys. Ayan. Ang bata. Batuta. Katatapos lang din magdede. Okay, guys. So, shout out po ulit tayo. Shout out to Mahid Tambali. Shout out to Rianet Hermina. Shout out to Jeffrey Marzan. Shout out to Mirna De Jesus. Shout out to Marga Paraw. Shout out to RJ Villarino. Shout out to My Miles Journey. Shout out to Melanie Iturralde. Shout out to La Queen family from Bicol. And shout out to Maricel Calma. Yan. So, sila po yung nagpapa-shoutout for today's video. So, yun lang yung nangyari sa amin ngayong araw na to, guys. At natapos na naman ng isang buong araw. And maraming salamat ulit sa inyo sa continuing pag-support sa aming channel, sa palaging panunod ng aming mga videos. And yun lang, guys. See you again next time. And once again, thank you for watching. Bye everyone. God bless us all.